ipapakita ko sa inyo yung ingredients, guys. Of course, yung ground beef, ground pork, at meron tayong garlic, red onions, salt and pepper, then of course the milk, fresh milk, and then wala akong breadcrumbs sana gagamitin, guys, pero wala. Hindi ako kinakabahan pagka meron akong tinapay. Itong dudurugin ko para yun ang ilamas ko doon. Then, yan, eggs. Ayun. Ganun lang naman. Simple. Okay. Ito, umpisa na natin ang paghalo ng ating mga ingredients. Gagawa tayo ng meatballs, guys. Pasensya sa ingay. May gumagawa ng bahay. Hindi pa tapos. Gawa tayo ng masarap na pagkain para maganda ang resulta ng ginagawa nila. Okay, this is the ground beef, ground pork. Ayan. Gamitan natin ito at baka may mga makakitang delikado dyan. Pero kami naman po ang kakain kaya ang kinakamay ko dahil malinis yung kamay ko. Alam mo naman, bilang isang ina, ayaw natin pakainin ng marumi ang ating pamilya. Di ba? Okay? So, huwag nang siyempre, yung pangtimpla, lagay na natin ang garlic. Okay, ayan ang garlic. 5 cloves of garlic ang ginawa ko dahil garlicky ang gusto namin. Pero dun sa mga hindi mahilig, kahit na hindi nyo lagyan. Kahit onions lang. Tapos yung red onions. Ayan. Halo-haliin natin para ma-incorporate maigi. And then, syempre, hindi natin kakalimutan ang salt. We have here salt. Tansyahin ko 1 teaspoon. Okay? And then, lagyan natin ng black pepper. And then, siyempre, lagyan natin ng egg. I'm putting 2 eggs. Teka muna, lagyan ko muna nito. Dahil dito ko susukatin. Lagyan ko siya ng half cup of fresh milk. Ayan. And then, the eggs. Ibit ko muna siya dito. Then mix. Add to the mixture. And then, syempre, ang breadcrumbs. Yung ginawa kong breadcrumbs out of my bread kasi walang stock. Ayan. Ganun lang, guys, kasimple. Haluin. Ganun lang. Yan lang ang ingredients. Okay. Then, formahin na natin na I need my hands na to do the work. Yeah. Hindi tayo kontento ng ano lang, spatula o yung spoon. Okay, ganyan. See? Maramdaman mo na medyo nag-dry na yung mixture kasi nahalo ng maigi. Ayan.
halo-halo na siya. Ngayon, formahin na natin ng bola. Magic tray. Yung tray na yan, ganyan na may mancha-mancha, pero marami nang nilagay ng delicious food dyan. So, ilagay natin. Ganun lang kasimple, guys. Mas madaling maluto kaya ipan ko konti. Masanay ako dun sa malalaki eh. Pork ginagawa ko lagi. Yan lang. Okay, gagawa naman tayo ng sauce. Wala namang maraming ingredients, kundi garlic lang. 2 cloves. 2 cloves of garlic. Then pisapin. Ganyan lang naman. Balatan. Ayan lang. Pisapin, balatan. Ayan. And then, buksan ito. Buksan yung ating, ito yun full field. Okay. Full field tomatoes. Ayan, kasi gusto natin ng lasang fresh. Okay. Let's put it in the kawali. Uy. Okay, nakita mo? Buo-buo. Wow, okay. Isatin lang natin ganyan. No need na ng blender. Pero kung gusto yung pino, kanya-kanya naman tayong gusto. Sa amin ganyan lang. Isat-isat lang na kamatis. That's simple. Okay. Ayan. And then and then pepper. That's simple, very simple. And then here, okay. That's it. Then, put na the meatballs. Okay, gagawa tayo ng side dish na potato para masarap yung ating kakainin na meatballs. Mamaya, parisan nito kasi nasanay kami guys kapag may tomato sauce na ganyan na may meat, parang kulang pag walang patatas. Grabe no? Carbohydrates na naman. Plus rice pa. Wow! Doon na sanay. Ako minsan, hindi na ako nagra-rice. Ito na lang. Okay? Pwede naman.
Ayan. Okay. A little of sugar. Ayan. Sa parte ito. Okay. The rosemary. Guys, surprise! Ito na yung niluto kong polpette. Ayan, ang sarap niyan guys. Ragu. Ito yung polpette de ragu. And then, walang spaghetti. Just the ragu. And then, parisa nito. Okay? At ang sarap ng pagkaluto nito guys. Pakita ko sa inyo. Inuratan ko lang yan. And, ayan, al dente. Kumbaga, malutong-lutong makrunchy. Ayan. Masarap ang texture. Yan ang patatas na masarap. Paris dyan.